Alam niyo magkapatid hindi biro ang pinagsamahan yan. Simula pagkabata magkakasama na. Iisa lang ang pagkain pinagsasaluhan. Magkatabi sa pagtulog. Iisa lang ang dugo na nanalaysay sa inyo. Kahit mag-away man, magkasakitan, magsumbatan, minsan pa nga nagsusumpaan. Kahit pagbalibaliktarin mo man ang mundo, hindi mo matatakasan ang katotohanan ng isang tao ng pinagmulan nyo. Masaya man o malungkot, away man o bati, mananatili pa rin yung pagmamahal. Mahalin mo ang kapatid mo higit kanino man. Dahil kahit kailan, ang kapatid ay kapatid at hindi mo yung matatakasan. Kaya dapat kapag dumating yung panahon na hindi na kayo magkaintindihan, alalahanin nyo sa dulo, kayo din ang magtutulungan.